Lahat ay pumalakpak ng malakas sa ating malapain magsamin ng Praise the Lord! Tayo pong lahat ay tumayo na maminamahal. Tumayo na po tayo, makinig na po tayo ng Ibanghili ng Kaligtasan at kumuha ng kwaderno, ballpen at Biblia at ang buong pagkakataon at ating pinagkaloob sa ating pong mga ngaral sa umagang ito. Narito po ating Elder, Brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin na mahal. Hallelujah. O mapagpala po namin, Ama Diyos, sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Mahal na Panginoon, kami po'y nagpapasalamat, O Diyos. Hallelujah. Sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida, na kami binigyan niyo po ng magandang pagkakataon upang muli ka naming sambahin sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, sa kalayaan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong pagdako sa amin dito, sa patuloy pag-provide ng mga sakyan sa lahat ng maging aming minamahal na kapatiran upang makarating, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kami po ay nagpapasalamat maging sa tagumpay ng banal na gawain simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song, sa mga buhay na patotoo ng iyong mga pinagpalang anak, hallelujah, sa iyong mga mahimalang pagtulong at patnubay sa iyong mga anak, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. Mahal na Panginoon, maraming salamat din sa iyong presensya na patuloy mong ginagabay, patnubay lagi sa amin. Patunay lamang, mahal na Panginoon, na kami hindi mo iniiwan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Salamat din po, mahal na Panginoon, sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasapong bahagi tandog, sa patuloy pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At yun din, mahal na Panginoon, kami pinadako, mahal na Panginoon, na kung saan sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Amin samot na langin at kami yung patawarin, O Diyos, sa aming mga pagkakasala, hallelujah, sa aming nagawa na isip na banggit na hindi nyo kinurugdan, O Diyos. Lalo na po ang iyong manlingkod, mahal na Panginoon, patawarin nyo po, mahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y hindi karapat-dapat, hallelujah, sa iyong mga salitang ito, hallelujah. Ngunit maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Ikaw maglagay ng mga salita na sasambitin sa iyong mga anak, mahal na Panginoon, o pang aming pagsalusaluhan bilang pagkaing espiritual, mahal na Panginoon. Patuloy kaming patnubayan, hallelujah. At sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, hallelujah. Mga unbeliefs, cast out in the mighty name of Jesus. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, at ganoon din sa mga pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Tunay na sa mga aral na yan, minamahal talagang tayo talagang grabing lubos sa pinagpala. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos. At ganoon din na ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Bynes Nier, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Amen, praise the Lord. At sa inyong mga minamahal na kapatiran, hallelujah, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil tayo patuloy minamahal na pinapatubayan lagi. Hallelujah. Nandyan minamahal na talagang grabing kagalakan sa ating mga puso minamahal. Hallelujah. Lalo na po ngayon minamahal talagang nalalapit na po ang ating church anniversary bilang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo po mag-aral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pamagatan natin pag-aaral po, minamahal na kahalagahan ng pagkakaisa. Tunay minamahal na talagang sa ating paglilingkod, sa ating dakilang Diyos ay napakahalaga po ng pagkakaisa.
Dahil tunay po talagang kung wala ang pagkakaisa, ika nga ay minamahal, sabi nga, sa pagkakaisa ay may tagumpay. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal, lalo na sa mga spiritual na layunin. Amen, praise the Lord. At lalo na sa pinagtagubili ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Na talagang kanyang ibinili minamahal. Nung siya'y bago umakyat sa langit minamahal, nandun na nagbili ng ating dakilang Diyos na talagang binigyan tayo ng duty na dapat nating gawin minamahal. Na talagang lalo na yung paghayo minamahal. Na ito po sinambit minamahal dito po sa aklat po ng Mateo. Ang kapitulo po ay 28, ang talata po ay 19. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Mateo, ang kabanata po ay 28. Ang talata po ay 19, ganito po ang sinasabi. Dahil dito'y magsiayon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ito ay napakasimpleng bagay na lagi natin na laging nasasambit minamahal. Ngunit talagang ito ay grabing obligasyon na talagang iniwan sa atin ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, na atin daw talagang gawing alagad ang lahat ng bansa. Talagang itong paghayo minamahal at talagang grabe minamahal na talagang nandito nakapaloob din ng grabing mga pagpapala minamahal. Dahil sa grabing utos ng ating dakilang Diyos. Ito rin po ay isang dahilan na kung bakit meron sa ating patuloy na paglilingkod, bumilang na tayo ng dekada, ang iba na wala na, minamahal na hanggang sa mga ngayon, minamahal ay talagang nandito pa rin tayo, minamahal. Dahil yung mga tinawag pa ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nandyan pa rin, minamahal. Talagang binibigyan pa rin ng pagkakataon ng ating mga minamahal na kababayan upang makalapit, minamahal. At talagang upang makatamasa rin ng mga grabing pagpapala. Dahil nandiyan minamahal talagang kung iisipin nga minamahal, dapat nung pa tayo'y nakakilala, talagang kunin na tayo ng ating dakilang Diyos. Ngunit napakabuti ng Diyos dahil sa patuloy nating paglilingkod, unti-unti tayong ginagawang ilaw minamahal na talagang magsilbing makita ng ating mga minamahal na kababayan kung gaano tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos. Mga dating buhay natin na grabing napakagulo minamahal, mga buhay natin na grabing punong-puno ng mga karamdaman, hallelujah. Nandun minamahal ang grabing mga ating mga gawain na dati minamahal nung tayo hindi pa naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Talagang grabe minamahal. Kung ating titignan talaga ang ating mga sarili sa panahon to, talagang napakalaki ng kaibahan, hallelujah. Ngunit sabi nga, dahil ayon sa pananaw ni Apostol Pablo minamahal, na talagang napaka-importante ang pagkakaisa. Dahil kung hindi magkakaisa minamahal, talagang hindi magtatagumpay ang kahit anumang bagay na ating gagawin kung hindi magkakaroon ng pagkakaisa. Kagaya na lamang ng pananaw ni Apostol Pablo ng kanyang tinignan minamahal, talagang meron talagang mga dapat at hindi dapat na ating gagawin minamahal. Talagang lang ang ating si Apostol Pablo minamahal, talagang nagpaalala minamahal na sa mga bagay na upang talagang ating itatag minamahal, upang ikatatag sa ating patuloy na paglilingkod minamahal, upang manatili tayong matagumpay, minamahal, sa ating pagkakaisa, lalo na po sa ginagawa natin, minamahal, na paghahayo, minamahal, magkaroon talaga ng grabing malasakit sa ating ating mga kababayan, maging sa ating mga labons, minamahal. Nandito na po mga pauna ni Apostol Pablo sa ating minamahal. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Pilipos. Ang kapitulo po ay 2, ang talata po ay 1 hanggang 4. Amen, praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi. Kaya nga kung mayroong anumang kasiglahan kay Kristo, kung mayroong anumang kaaliwan ng pag-ibig, kung mayroong anumang pakikisama ng Espiritu, kung mayroong anumang mahinaong awa at habag, ay lubusin ninyo ang aking katuwaan, upang kayo'y mangagkaisa ng pag-iisip, mangagtaglay ng isa ring pag-ibig, na mangagkaisa ng akala at isa lamang pag-iisip, na huwag ninyong gawin ang anuman sa pamagitan ng pagkakampi-kampi o sa pamamagitan ng pagpapalalo, kundi sa kababaan ng pag-iisip, na ipalagay ng bawat isa ang iba na lalong mabuti kaysa kanyang sarili. Sa 4, huwag tignan ng bawat isa sa inyo ang sa kanyang sarili, kundi ang bawat isa naman ay sa iba't iba. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Lahat sumigaw ng praise the Lord. Dito manamahal talagang ipinauna na ni Apostol Pablo manamahal kung paano ang ating gagawin manamahal upang ating talagang mapanatili ang katatagan manamahal ng pagkakaisa. Na talaga daw meron dito mga dapat nating panatilihin manamahal sa ating patuloy na sa paglilingkod na may pagkakaisa. Dapat daw talaga may grabing pag-ibig. Nandun na grabing pagiging mahabagi natin at maawain manamahal. Dapat nandun yun bilang katangian manamahal ng isang Kristiyano manamahal. Nandun talaga yung grabing yung katuwaan, yung kagalakan sa pakikipagkaisa manamahal. Yung isang pag-iisip, yung isang layunin manamahal. Lalo na minamahal sa pamamalakayan ng salita ng Diyos minamahal. Lalo na minamahal sa grabing panahon ngayon, grabe ng kagulo ng ating daigdigan minamahal. Talagang maraming nagbabadyang mga talagang mga gera minamahal. Nandun ang mga grabing kaguluhan, maging sa mga presyo ng mga ating mga bilihin talagang hindi na magkanda o gaga minamahal. Kung ating talagang papansinin, grabe na minamahal. Talagang nalalapit na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lagi tayong pinapaalalahan na minamahal upang tayo manatili minamahal sa katatagan sa ating pagkakaisa minamahal. Hindi yung sabi nga ng banal na kasulatan, dahil tayo daw magtaglay ng pag-ibig na mahal. Yung grabing pag-ibig na mahal. At magkaisa ng akala sa isa lamang na pag-iisip na mahal. Lalo na yung wala na yung pagkakampi-kampi na mahal. Ito'y lagi na rin nababanggit ng ating beloved ordained preacher na mahal. Na talagang yung hindi daw pwede yung dapat kakampi ko sa ganito ako. Kung hindi daw ganun na mahal, talagang kung mayroong ganun pagkakampi-kampi na mahal, talagang hindi tayo magkakaisa. Lalo na sa layunin na mahal ng pamamalakayan ng salita ng Diyos upang ating mga kababayan na mahal, sila makalapit sa ating dakilang Diyos. Tunay na mahal talagang kung ating papansinin sa ating patuloy na paglilingkod, lalo na sa ating mga ginagawa ngayon na paghahayo, para po sa ating nalalapit na church anniversary upang sila ay maimbitahan ng mahal. Grabe. Nakaka-bless man ng mahal. Hallelujah. Nandun din at the same time, grabing nakakahabag ang ating mga minamahal na kababayan. May mga grabe silang karamdaman minamahal. Ating nakikita talaga yung ating sarili dati minamahal. Meron yung mga iba minamahal, may mga karamdaman na hirap na nga, ngunit ayaw pa rin lumapit sa Diyos. Nandun pa rin yung minamahal, yung pagtanggi pa rin, nandun minamahal na talagang halos ayaw pa rin. Ngunit talagang dapat din talaga tayo magkaroon ng habag sa kanila at grabing pagtsatsaga, lalo na minamahal yung ating mga napupuntahan minamahal. Grabing init ng sikat ng araw na talaga nating dapat tsagain. Lalo na minamahal, meron pa tayong halos mahigit 1 linggo na mahal sa ating paghahayo. Na talagang, sabi nga natin, beloved ordained preacher, matapos man ito na hindi na talagang ating church anniversary, talagang ipagpapatuloy pa rin natin minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang magkaroon tayo ng grabing malasakit sa ating mga minamahal na kababayan. Hallelujah. Dahil ating nakikita talaga yung dating buhay natin sa kanila minamahal. Na kung saan grabing punong-puno ng mga karamdaman, hindi magkandaugaga sa kanilang mga ginagastos minamahal, maging ang kirot na kanilang nararamdaman. Ganyan din tayo noon minamahal. Kaya nais ng ating dakilang Diyos na magkaroon tayo ng grabing habag at awa sa kanila minamahal. Talagang ating talagang lubos minamahal na talagang upang maalalayan sila, matulungan sila, mailapit sila sa paanan na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga sabi nga tayo maiisa sa katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay din po, sabi nga rin po ng unang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 8. Amen, praise the Lord. Aklat po ng unang Pedro, Kabanata 3, talatay 8. Katapus-tapusan, kayong lahat ay mga kaisang akala, madamayin, mga ibigang tulad sa magkakapatid, mga mahabagin, mga magpagpakumbabang pag-iisip. Amen. Amen, praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Nandun patuloy na sila sabi mo na mahal, ang mga grabe mga paalala. Tayo daw ay talagang mag-ibigang gaya ng magkakapatid, binamahal. Nandun may mahal at talagang maging atin daw mapagkumbabang pag-iisip. Yung tayo maging mapagkumbaba lagi may mahal. Na huwag nating isipin na tayo may mataas na propesyon. Ay, hindi na ako hahayo dyan. Kasi mataas ang posisyon ko, mataas ako. Ay, yung kumbaga magkakaroon tayo ng pride sa ating mga sarili may mahal. Isipin natin dati may mahal, tayo rin ay gaya rin nila may mahal.
na talagang nandun na grabe, walang-wala tayo, grabe ang ating mga problema, grabe ang ating mga karamdaman. Hindi natin alam kung saan tayo lalapit. Actually, nung tayo makakilala sa ating dakilang Diyos, ang hinahanap lang natin solusyon sa ating mga problema. Ngunit nung tayo nakalapit sa ating dakilang Diyos, na solusyonan ang ating mga problema, nagamot ang ating mga karamdaman, magmamana pa tayo ng buhay na walang hanggan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tunay po talaga na nandun talaga na tayo talagang grabing magkaisa dahil tayo isa sa katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag sabihin talaga na, sabi nga ng Biblia, dito sa aklat ng Roma 12:5, ay gayon din tayo na marami ay iisang katawan kay Kristo at ang sangkap na sama-sama sa iisa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo iisa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kumbaga sa parte ng katawan, may iba sa atin kamay, may iba sa atin tenga, may iba sa atin mata, may iba sa atin paa, mahal. Ngunit ang nais ng ating dakilang Diyos tuloy talagang grabing malasakit talaga sa isa't isa mahal. Tandaan natin, iisa tayo sa katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit isang sangkap pa rin mahal. Ika nga yung sabi nga ng Biblia na dapat maramdaman din mahal ng isa, bawat sangkap ng katawan mahal. Kagaya ng, halimbawa, masakit ang kalingkingan mo. Pag nasaktan ang kalingkingan, bagamat ikaw parang kumbaga ramdam ng buong katawan mahal. Talagang nandun ang nais ng ating dakilang Diyos yung pagmamalasakit. Kaya sa totoo lang, sa ating patuloy na paglilingkod, huwag sabihin na, hindi kasi ako makahayo ngayon kasi may trabaho. Talagang nandun mahal na pwede tayo. Maraming paraan na tayo magamit sa paghahayo mahal. Sabi ng ating beloved ordained preacher, yung walang oras para humayo, pwede sa financial. Yung iba, kung wala talagang financial, pwede sa pag-aayuno. Yung iba, talagang sa pananalangin. Talagang maraming paraan mahal. Tandaan natin, iisa tayo sa katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang kailangan tayo magtulong-tulong upang magtagumpay sa ating paghahayo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang napakahirap pong maghayo kung walang mananalangin. Napakapalad nga po natin minamahal, habang naghahayo ang mga minamahal na kapatiran, ang ating mga minamahal na manggagawa dito at mga minamahal na kapatiran talagang patuloy na nagpupuri sa dakilang Diyos. Kaya ganun na lamang kung grabing tagumpay minamahal ang ating paghahayo. Nandun talaga na maraming tumatanggap, hallelujah. At doon sa mga pinapanalangin, talagang nakakaramdam sila ng grabing lakas, hallelujah. Ating mga minamahal na kapatid na bulag, talagang walang maaninag, madilim lahat. Doon pagkatapos siyang patanggapin at ipanalangin. Imagine nakakaaninag na naituturo niya na yung bahay niya, hallelujah. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing pagpapalaya ng dakilang Diyos. Alam niyo, sa grabing pagkakaisa, diyan nangyayari ang mga himala. Kagaya na lamang ng mga apostol, minamahal, nung sila'y patuloy na sa kanilang paglilingkod dahil sa grabing pagkakaisa nila, kaya nandun ibinigay ng Diyos ang grabing himala minamahal. Mapalad tayo sa lahat ng mapalad minamahal. Dahil ang mga bagay maging mga nangyayari sa mga apostol, ito po'y nangyayari sa atin. Sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, nandun minamahal ang ating mga pinapanalangin minamahal, bagamat di man karapat dapat minamahal, tayo pinakikinggan ng dakilang Diyos sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay minamahal at grabe mga pagpapala ito minamahal na ating natatamasa minamahal. Hindi man tayo mayaman minamahal. Hindi man tayo marangya sa anumang mga kabubuhay minamahal. Ngunit ang mahalaga, kasama natin ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Talagang sabi nga na ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ating pagningasin ng mahal, yung ating grabing pagkakaisa. At talagang magsilbi daw tayong ilaw ng mahal sa sanlibutan ng mahal. At sabi pa nga dito ng mahal na talagang yung tayo daw magkaroon ng grabing pag-ibig ng mahal sa ating mga minamahal sa buhay, yung ating mga kapatid ng mahal. Amen, praise the Lord. Sabi nga po, minamahal dito sa aklat ng unang Korinto, ang talata po ay, kapitulo po ay 12, ang talata po ay 26 hanggang 27. Amen. Ganito ang pagkakasabi. At kung ang isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nangagdaramdam na kasama niya. O kung ang isang sangkap ay nagkakapuri, ang lahat ng mga sangkap ay nangagagalak na kasama niya.
Kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa'y sama-samang mga sangkap niya. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ito raw yung talagang magkaroon daw tayo ng grabing malasakit na mahal sa isa't isa. Lalo na sa ating mga kasamahan, sa kapatid sa iglesia manamahal, na talagang magkaroon ng talagang maging sensitibo manamahal. Magkaroon ng grabing pagmamalasakit talaga manamahal. Ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung kumbaga ito yung sinasabing sakit ng kalingkingan, ramdam ng buong katawan. Tunay nga naman manamahal, talagang tayo mapupulaan na manamahal. Dahil kapag tayo, halimbawa tayo membro nga ng Jesus Miracle Crusade, tapos makikita tayo sa mga bagay na hindi maganda, talagang apektado ang buong iglesia, minamahal. Ngunit, minamahal, ganun din sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Sabi nga ng dakilang Diyos, tayo daw ay magsilbing ilaw, minamahal, talagang grabing pagpapala. Kung patuloy na grabing magsisilbi tayong ilaw, minamahal, maging ating mga hinahayuan, minamahal. Kung tayo patuloy na nagkakaisa, minamahal, makikita yan, minamahal, maging sa ating paghahayo, minamahal. Maging ating mga ganyan pala sa Jesus Miracle Crusade. Grabing pinagpala mga tao dyan. Doon na binabago ang kanilang mabuhay. Pinapagaling maging grabing mga karamdaman, minamahal. At actually, maraming namamangha, minamahal, sa mga ating mga pinapatotoo sa kanila. Ngunit kagaya po ng isang kapatid na si Kuya Nardo Mamaril, minamahal. Hindi niya kalain ng tatay ng ating beloved brother Pedi na totoo pala yung sinasabi ni Kuya Nardo Mamaril. Dahil ang inyong balingkod nga po, minamahal, ng bago ako makakilala, talagang grabing butas-butas ang aking bituka. Ang akala ng tatay ni Brother Pedi, minamahal, ito'y kwento-kwento lang. Hindi siya gano'n naniniwala, minamahal. Kaya actually, nung inaakay siya ni beloved Brother Pedi, talagang parang alibay daw, minamahal. Ngunit minamahal, dahil na grabing ang pinatotoo pati yung aking mga anak, minamahal, na grabing mga karamdaman, talagang namamangha, pero parang to see is to believe. Yung nga po, minamahal, accidentally, minamahal, pinagpala po kami ng ating pinakamamahal Panginoong kahapon. Talagang salamat sa dakilang Diyos. Dinala po kami doon at talagang pinagluto pa po kami ng breaking. Salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yung pala ganun pala yung layunin upang makita ako ng kapatid na yun, minamahal. Sabi ko, ako po yung pinapatotoo ni Kuya Nardo Mamaril. Na dati-dati talagang butas-butas ang aking mga bituka. Ang aking mga anak ay naging ganito. Ikaw pala yung sinasabi niyan. Hallelujah. Totoo pala, sabing gano'n, mahal. Tunay po sabing gano'n. Alam mo, marami rin akong problema. Kaya sa linggo, dadalaw na kami mag-asawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos, minamahal. Ando, minamahal, talagang grabing kagalakan. Hallelujah. Na talagang di maipaliwanag, minamahal. Hallelujah. Ang mga nararamdaman ng mga bagay na ganyan. Hallelujah. Talagang higit pa sa kayamanan, minamahal. Hallelujah. Tunay ng kayamanan ng mga lingkod ng Diyos ay yung mga bagay na makagawa ayon sa inuutos ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ito ay isang grabing pagpapala. Kung titignan natin na parang napakahirap gawin, minamahal, ngunit kung ating patuloy na ginagawa, minamahal, grabing kagalakan ang ating nararamdaman sa ating mga puso. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang hindi maalintanan sa kahit grabing init. Hallelujah. Alam niyo, sa totoo lang, noong mga dati halos hindi po ako makasagot kay Ate Vineston na magpapa-schedule. Dahil noong mga nakaraang araw, minamahal, ang inyong balingkod talaga nakaramdam ako ng atake sa puso, minamahal. Nandoon naman, mahal, napakabuti ng Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil bagamat ganun, inaatake po ako ng grabe sa puso. Dahil sa pag-atake ng puso ko, minamahal, tumataas maging aking BP. Umabot ako ng mahigit 200 over 100, minamahal. Talagang ang aking hininga, minamahal, talagang halos napuputol, minamahal. Talagang halos mawalan na ako ng hininga. Ngunit tayo tinuruan na patuloy na manampalataya at magtiwala sa dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang grabe, maraming salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Na hanggang sa mga oras ito'y buhay na buhay pa rin ang inyong balingkod. Palakpakan pa rin ito pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, minamahal, sa mga pagpapalang yan, minamahal. Talagang salamat sa ating dakilang Diyos. Patuloy sa pagtitiwala, minamahal, sa ating dakilang Diyos. At talagang kailanman, hallelujah, nandun ang grabing pag-iingat at patnumbay ng ating dakilang Diyos sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ayun nga po, sabi nga po dito sa aklat ng Mateo, Kapitulo 5:16, na lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabuting gawa sa kanilang at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na ginagawa, mga bagay na pagbabago sa ating mga buhay, mga grabing himala, minamahal. Talagang tunay na sila mamamangha, minamahal. Kapag tayo nagpapatotoo
nandun nga po mga mahal, talagang sari-sari pang kaon, talagang nating na sasagupan ng mga tao, lalo ng mga ibang relihiyon na mahal, na talagang hindi naniniwala sa himala. Hindi sila naniniwala sapagkat hindi nangyayari sa kanila. Hallelujah. Kaya ganun tayo sa mapalad sa lahat ng mapalad na mahal. Talagang sila mismo, medyo natatamay na mahal pag nakikita nila mga ebidensya. Dahil yung mga nandun minsan mga karamdaman, nandun yung bakas ng karamdaman na tunay na pinagaling ng dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay minamahal na talagang tayo talaga minamahal ay patuloy talagang humayo. Ito talagang bibinigay na obligasyon sa atin ng dakilang Diyos. Hindi matapos man itong ating church anniversary minamahal, talagang patuloy pa rin natin gawin minamahal. Dapat ugaliin nga ng isang Kristiyano na laging may leaflets na kasama lagi minamahal. Dahil hindi nyo alam kung anong oras na may makatabi kayo minamahal, masabihan ng kabutihan ng Diyos. Ang maganda naman naman, meron bukod sa nagpapatotoo na tayo, sinasabi natin ang kabutihan ng Diyos, meron pa ho tayong leaflets minamahal na iaabot upang kanilang lalong makita at lalong pagdating ng panahon, ito'y maitabi nila at kung magkaroon man minamahal na sila ng grabing problema, umayaw man sila kapag ating sila nakakausap, darating ang panahon, tandaan natin ang sabi ng ating dakilang Diyos, ang lahat ng salita na lumabas sa aking bibig ay hindi babalik ng walang pakinabang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hindi natin masabi ang mahal. Ang mahalaga, minamahal, na bahagi na natin. Kaya huwag tayong mainip, huwag tayong magtampo kung ating mga minamahal na hinahayuan na hindi sila talagang nakikinig pa minamahal. Hayaan natin sila minamahal. Darating ang panahon na ibibigay sa kanilang dakilang Diyos. Talagang mga bagay na binitawan natin, bahala na ang pinakamamahal na Panginoon na magbukas ng puso't isip at kung kailan sila ililigtas ng ating dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay na talagang nalalapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Talagang wag talaga natin pabayaan, minamahal. Talagang nandun, minamahal, talagang grabe, minamahal. Isipin natin, minamahal, kung gaano nabayubay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo, minamahal. Nandun ang grabing sakripisyo ng ating dakilang Diyos at grabing pag-ibig, minamahal. Na tayo nga, minamahal, bagamat lagi nagkukulang, ngunit lagi nandyan ang grabing pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon na kahit kailanman, minamahal, ay hindi nagkulang sa atin. Minsan malimit tayo nakakagawa ng mga bagay na hindi ayon sa kanyang kalooban, minamahal. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay handa lagi magpatawad at handa lagi tayong pagpalain. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At dyan na po, minamahal, nagtatapos ang maikling pag-aaral, minamahal, at akin na pong binibigyan, minamahal, ang buong pagkakataon sa ating beloved elder po, ating beloved elder, Brother Joben Ferrer. Amen. Praise the Lord. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up till the day I and I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Thank you so much, Lord.
I love you most. You have led me through the fire in the darkest night. You were close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I praise the Lord, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. And all my life you have been Maminamahal, hindi tumitigil ang Diyos sa pagbibigay ng kabutihan sa ating buhay. Hindi tumitigil. Every time, every moment na tayo na pumaminamahal, ibabagsak na, comes the goodness of God. Sa oras na tayo nawawala na ng pag-asa, dumarating ang kabutihan ng Diyos. Sa oras na tayo mga minamahal, bumibigay na, parating on time dumating ang kabutihan ng Diyos. Every day, huwag mong kalilimutan purihin ang Diyos. Every day, huwag mong kalimutan pasalamatan ng Diyos. For every achievement that we have done every day, all to the glory of our God. Minsan na pala ating awitin mga minamahal malapay. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Let us pray. Heavenly Father, thank you so much. Maraming salamat po sa bawat araw ng aming buhay. Hindi namin naramdaman na kami iyong iniwan. Simpleng pagtawag, dumarating ang iyong paghabagsak. Humihingi kami kapatawaran. Saan mo kami mga nasusumpungan sa amin ng pagkasal. Nais namin magbana ng buhay na walang hanggan. Napakahalaga ng aming pagkakaisa. Patungo sa mga bagay na nais mong ipagawa sa bawat sa amin.
upang maabot ang aming pumamilya kababayan. Pero kailangan ka namin malapit. Hindi kami matapang, hindi kami matatag, hindi kami malakas. Ikaw ang aming katapangan, ikaw ang aming kalakasan, ikaw ang aming kagalakan. Pagpalag po kami. Ganapin ang aming katawagan. Tulungan mo kami. Sa ganang amin wala kami magagawa. Tangin naming magaway pasalamatan at umasa sa iyo. Itong aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, saan man kayo naroon sa oras ito, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay ang pananampalataya. Kailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Isus. Siyang Diyos na nagkatawan tao, nabayubay sa krus ng Kalbaryo pa ikaw at ako'y maligtas. Tanggapin mo siya. Wala kang ibang tatawagan, tangi ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi ang lahat ng tao. At sapagat lahat ng tao ay nagkakasala. Hindi tayo magsisisi sa harapan ng tao. Magsisisi tayo sa harapan mismo ng Diyos. Ang ating Diyos ay buhay. Nakikinig sa bawat sa atin. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Acts 2:38. Gawin mo ito. Ganapin mo ito. Kasi kapapatawad yung kasalanan. At tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Pag natanggap mo ang kaloob ng Espiritu Santo, yan ang kagalingan. Yan ang pagbabago. Yan ang kagalakan. Yan ang kalutasan ng lahat ng problema meron ka. Dahil yan ang ibinangako ng ating mahal na Panginoon. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ganapin na yan ang mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang yung tatlo. Tuloy-tuloy mong ganapin, magpatuloy ka upang ikaw ay lubos sa pagpalay ng ating mahal na Panginoon. Yan ang ginawa namin mga naunang Kristiyan. Kaya kami pinagpala ang mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, hindi nagtatangi ang Diyos. Lahat ng tao, mahal na mahal. Sa oras na ito, tanggapin mo ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng aking sabihin mo lang kapatid. Sabi mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw nito. Ako'y makasalanan. Ako'y nagsisisi. Patawarin mo ko sa lahat ng aking nagawang pagkasala. Mula noon kayo magkaisip hanggang sa mga oras nito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa buwan ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang bandal sa iyong pangalan ay pinagmamalapis. Maraming salamat malapay noon sa mga kaluluwang lumapit sa iyo. Ano mang kanilang paglapit, dahilan ng kanilang paglapit sa iyo malapay noon, ikaw ang nakakaalam. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Walang bagay na napakahirap sa iyo. Abutin mo ang kanilang mga pangailangan sa oras ito sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista de Estrada Almeida. Ang pumaminaman naman magagawa. Patawarin mo sila sa kanilang mga pagkasala. Muna sila magkaisip hanggang sa mga oras ito. Nawa hindi una tuloy ito ng kanilang paglilingkod simula pa lang nawa malapay noon. At sa gawin mo isulat mo ang kanilang pangalan sa kalatang buhay sa ng kanilang mamal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga panalangin personal. Kung tayo po may mga pangangailangan, kagalingan na ating mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga nais nating ihingi ng tulong sa mahal na Panginoon, mahal sa buhay, nais nating lumapit at sila po makakilala, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos, sa mambandal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapin na Jesus sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami may kapangyarihan sa lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista de Estrada Almeida, ay pumaminaman naman magkakasama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na magkaramdaman. TB diabetes, cancer, leukemia, kasaut in Jesus' name. COVID-19, nabilipan taos kasaut in Jesus' name.
We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Mga panlulupaypay, mga gawa ng kaaway sa buhay, I command to cast out in the mighty name of Jesus. Cast out, cast out, cast out. In Jesus' name, be healed, be healed. All sicknesses and diseases, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Tayo po natin tumayo. At tayo po ilulundag 3 beses upang tayo po maminamahal at na po tanggapin ang ating i-declare na ating po natanggap na yung ating po may panalangin sa ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan na po natatapos ang ating pong pagkanasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo na po maminawad. Dadako sa ating pong mga announcement. Narito ating beloved elder, my brother Alvin Reyes. And praise the Lord. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamama na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Palakpakan po natin ng malakas sa ating po pinakamama na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating po pinakamama na Panginoon Jesus. At tayo po muna mga minamahal, amen, ay mag-update ng ating pong special offerings. Mga minamahal, amen. Ang ating pong special offerings, amen, ang ating pong nalikom ay 9,643 pesos. Ito po, mga minamahal, amen, ay na-consume na po lahat, mga minamahal. Amen? Nagamit na po ito. Sapagkat, mga minamahal, amen, Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado ang soundings po, mga minamahal. Amen? At ang budget po, mga minamahal, amen, sa isang araw, bawat nagsasoundings, 2 tricycle, mga minamahal, amen, ay nasa 1,200, mga minamahal. Amen? 1,200, mga minamahal. At ang nalilikom po natin, mga minamahal, sa kada gawain, mga minamahal, amen, mataas na po yung nasa 500, mga minamahal, amen. Kaya't pagdating po ng pagsasoundings, mga minamahal, amen, pagbibigay ng gasolina, ng braking, abonado pa po, mga minamahal, ang church, mga minamahal, amen. Abonado pa po ang church, mga minamahal, amen. Purihin po nga ito pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung sa financial, sabi nga po, mga minamahal, amen, ating pong beloved ordained preacher, kung sa financial wala tayong maiambag, mga minamahal, amen. Pamamagitan ng mga prayer, mga minamahal, makipuri po tayo, amen. Maaga na po tayong pumunta rito, mga minamahal, amen. Makipuri po tayo, mga minamahal, at mag-ayuno, amen. Yung iba, kung meron po tayong mga sasakyan, pwede po tayo natin ipagamit, mga minamahal, sapagkat minsan, nagkukulang po tayo ng sasakyan, mga minamahal. Amen? At sa mga nais magpresenta, mga minamahal, maging driver, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa mga, yung iba, mga minamahal, pinagpala. Amen? Pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos. Amen? Hindi man sila makasama sa pagsasounding, subalit sabi nila, pasensya na po, hindi ako makasama, sagot ko na lang ang breaking. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking. Pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, isang kaluluwa mailapit sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Nagtatakip ng maraming kasalanan. Ibig sabihin, kapag nakapag-ambag tayo, mga minamahal, kasama po pala tayo doon, mga minamahal. Pagpapalain po pala tayo ng mahal na Pinoon, tatakpan lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamanapang Jesus at kukuha po tayo, mga minamahal. Amen. Ng ating pong special offering. Ihanda po natin, mga minamahal. Amen. Na may kagalakan sa puso, natin ibinibigay, hindi napipilitan, amen, talagang bukal sa puso, amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ating pong tinatawagan, ating pong beloved preacher, beloved brother Rogelio Bagtong, upang ipanalangin po yung ating pong special offering. Praise the Lord.